Alright. Oh, 'di ba? Ay, magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Yeah. Oh, yeah. Naku, mahina na naman ang internet. Buti pa naman. Ay, magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang araw at mapagpalang gabi, mapagpalang tanghali po. Oh, yeah. Mapagpalang tanghali po. Ayan, ngayon ay araw ng Merkules. Ay, Gian, good morning. Ayan, good morning kay Gian. O, di ba? O, ganda ng ating title, ano? Namarites kayo dyan. Ay, nako. Marites pa more. O, di ba? Ay, Master Paul, good morning. Good morning, good morning. Kay Gian, good morning. Kay Gian TV. O, di ba? O, di ba? Ayan. Good morning, Master Paul. Ayan, kumusta? Kumusta ang KTV team? Ay, kumusta naman ang KTV team? At saka si Gian. Good morning kay Gian TV. Alam mo ang algorithm, hindi ko maintindihan ang bullshit na ito. Parang si Master Paul na bullshit din, no? Ano daw sabi ni Balibalita, Kuya Don? O, di ba? Anong balita sa radyo at TV? Ayun, kakatapos lang live ni Mami. Oo nga, hindi ko nga naabutan eh. Pambihirang buhay na yun. Hindi na ako nagtamsak na lang ako. Hindi ko naabutan eh. Oh, maswerte ako, kadarating ko lang. Kung hindi, nakakanta rin. Alam niyo itong mga nagdaang araw, Master Paul, ano? Pangit pala sa atin, tayong mga, ito babala ko ito ha. Tayong mga, alam mo kahit may mga regular na tayong trabaho, ano? Babala lang ito sa lahat, kumbaga, ano ito, ah, anong tawag nito? Payong kaibigan sa ika nga nila, o di ba? Babala na rin ito sa lahat, ano? Sa lahat ng mga kumbaga anong tawag dito? Yung mga ay Mama Sang, good morning, good morning, good morning. Good morning kay Mama Sang. O yan. Si Mama Sang, yan. Good morning kay Mama Sang. Ay babala na ito sa mga ano ha, sa mga kaibigan natin diyan ng mga anong tawag nito? Law abider, sabi niya. Mga sumusunod sa batas. Ano pangit pala sa ano yung kahit regular ka na sa trabaho, hindi ka na hindi ka na mag-aayos ng iyong ano 'no, long time no see but now see host. Ayan, oo nga po, eh. Medyo busy tayo ngayon Mama Sang, 'di ba? Oh, at least mayro'n ka pang ano, at least mayro'n ka pang jacket. Mayro'n akong ano na ano, eh, mahilig manghubad, eh. Ah, ang aking, ano, minsan kasi may mga naghuhubad diyan, eh, 'no? Itong ano ba, ituloy ko lang ito para hindi tayo mawala sa ano, focus ano. Ano naman iyong bahala diyan? Ano, walang bahala, o 'di ba? Alam mo ito, payo na rin ito sa ano, lalong-lalo na yung mga maano sa batas ano, yung mga tayong mga masunurin sa batas ano, tayong mga law abider ika nga, oh, 'di ba?
gawa ng itong ilang araw ang ginugol namin dyan, ano. 4 na araw gawa ng nung kumuha siya ng NBI, nagkaroon ng problema, no. Nagkaroon ng kaso. Ang kaso niya ay double murder, o, di ba? Kaya napakahirap pala, ano. Ang problema nung nasa probinsya pa siya. Nasa probinsya siya. Dalawa sila. Actually, dalawa sila ang trinabaho natin ngayon, ano, sa loob ng 2 linggo. Ayan. Thank you, Mama Sang, sa pagdaan. Ayan, oh. Thank you po kay Mama Sang, ang ating Mama Sang na walang beer house. House lang, walang beer. O, di ba? Yan ang aming Mama Sang na walang beer house. House lang, wala siyang beer. Itong gusto ko lang ituloy itong gawa ng yung isa is nagkaroon siya ng double murder case at saka yung isa ay medyo mababa naman yung isa. Ang problema, palibhasa wala tayong trabaho, hindi tayo nag-ayos ng requirements, ano. Kaya babala na ito sa mga ating mga masugid na manonood, ano. Halimbawa kayo, kasi dito sa mga naging problema, alam niyo ang liliit lang na problema, ano. Dito sa aming homeowners, marami kami ditong nai-encounter gawa ng kahit valid ID wala. 'Yun ang napakahirap sa atin, ano. Gawa ng diyan, gawa ng ang nga natin, makasunod tayo sa batas, ano. Niloy Sniper, thumbs up po, host. Ayan, good morning sa iyo, Niloy Sniper. Oh, 'di ba? Gawa ng ang ating mga kababayan, ano. Dito lang sa mayroon kaming 428 na members sa bukod doon sa mga renter at saka sa mga sharer. Saglit lang, Niloy Sniper, ano. Bigyan nga muna kitang jacket. Bihira na ako, hindi na ako nagbibigay ng jacket. Sabi ko nga pagdating ng hindi na ako magbibigay ng jacket. Pero bigyan ko. Natuwa ako dito kay Niloy Sniper. Kasi sniper din ang pangalan. O yan. Mayroon ka ng pante, Niloy Sniper. Magbaba ka dyan ng iyong kabahayan. Ibaba mo yung iyong townhouse dyan. Gusto ko lang itong bilang kahit sa isang napakaliit na problema, ayan, thank you din sa iyong pagdaan, Niloy Sniper. Kahit lang sa napakaliit na problema, identification lang hindi maka-produce, samantalang napakatagal na dito sa Manila. Lalo na itong nilakad namin itong mga nakaraang araw. Nagkaroon siya ng yung isa taga Rapu-Rapu Albay, isa nating kaibigan taga Rapu-Rapu Albay, kaya shout out diyan sa mga taga Rapu-Rapu Albay, Shout out sa inyong lahat diyan, sa mga Bicolanong mauurag, mga parakayo sa gadan. Ayan, shout out sa inyo diyan lahat. Alam mo itong kasong tip lang ang kaso nito, yung tip, yung pang-uumit, pangnanakaw kumbaga. Gawa ng siyempre probinsyano, walang kaproble-problema, walang ka abog-abog. Oh. Nagkaroon siya ng pangalan. Nagkaroon ng kapangalan, na ang kaso ay tip, yung pagnanakaw. Yun. Tapos yung isa is double murder, taga Batangas naman. Shout out sa inyong mga taga Batangas diyan. Ngayon ang nangyari, nung kukuha siya ng ang ano pa naman ito, puro pa alis. Puro labas. Puro pa naman ito mga paalis, mga papunta ng ibang bansa. Yung isa papunta ng Canada. Napurnada ang kanilang paglakad dahil salamat Niloy Sniper. Napurnada ang kanilang paglakad gawa ng siyempre, alam mo yon, schedule ng lahat. Tapos ang kailangan mo na lang is NBI. Tapos pagdating doon,
patay ka, may kapangalan ka pala, 'no? Kaya suggestion ko lang na ano 'no, sa lalong-lalo na yung mga magagandang trabaho, mga ano, para hindi kayo mahirapan ano, kahit every year ano, mag-renew kayo ng inyong mga NBI clearance, yung mga clearances niyo, mga ID, kasi nagkaroon ng problema, yung isa double murder ang kapangalan. Ang masaklap doon, nang dahil, galing din siya ng Caloocan, Caloocan din yung address, magkabilang barangay lang, kabilaang barangay lang. Kaya nga nagkaproblemang medyo malaki-laki itong may kaso na double murder. Pero itong theft, hindi masyadong ano, gawa ng, medyo maliit lang naman. Ang problema itong double murder kasi mabigat-bigat ang kaso. Ngayon ang nangyari, nung kukuha siya ng NBI, tsaka niya nalaman na may kapangalan pala siya. Kaya nga pinapayo ko ito 'no. Pero ang pinaka-identification na rin ano, pinaka-identification na rin kasi dito nga na ano namin, mansion na pala bahay mo, host. Mansion pero walang walang ano, walang, tawag nito, walang mga bakod diyan, walang mga harang, walang mga harang, oh, 'di ba? Nagkaproblema 'yan kaya ano, walang harang. Ngayon ang naging ano nga, naging, mga problema, itong mga pangkaraniwan sa atin ano, binabalewala. Kumbaga, payo ko sa inyo ano, kahit yearly mag-ano kayo ng NBI, parang pinakaano mo na rin, pinaka-ano na rin natin ano, Lee Sung-sun, good morning. Pinaka-identification mo rin, kasama na rin 'yan sa identification gawa ng, katulad niyan, eh, lalong-lalo na may mga balak na mag-abroad. Tsaka nung ano, tsaka nagkaproblema yung mga papel, 'di nagkadili-dili sila kasi hindi pala gano'n kadali 'pag may kapangalan ka, hindi pala gano'n kadali na basta ka na lang, pupunta sa court para kukuha ka ng clearance ano, hindi gano'n kadali. Ang proseso pala napakatagal kasi magkaroon kayo ng hearing 'pag ano, eh, ang ano mo doon, case denial ang, gagawin mo. Tsaka hindi lang gano'n kadali dahil paikot-ikot ka pa doon sa ano, kumbaga kung saan ka pa dadaan para lang ayusin yung papel ano. Kaya nga napakahirap na proseso, magkadili-dili. Kumbaga mauubos yung oras mo, 'no? O katulad niyan, yung isa, isipin mo yung tip lang, yung napakasimpleng ano, pagnanakaw kapangalan, maaabala ka ng mga ilang araw na pabalik-balik diyan. Siyempre yung oras mo, yung pagod, yung pamasahe, 'di ba? Napakahirap ano, napakahirap ng kalagayan ng nap napakahirap ng kalagayan ng ano na 'yan, napakahirap ng kalagayan ng haharapin mo nang dahil lang sa napakaliit na problema. Hay! Pambihira talaga. Mamaya ka na, mamaya ka na. Istorbo itong tumatawag na ito. Matulog ka muna. Oh. Ngayon 'di ba, napakaliit na bagay na dapat nating anuhin pero naaabala tayo gawa ng, anong tawag nito? Uubos yung oras mo sa pag, aayos mo ng requirements. Ano? Kaya nga sabi ko naaawa ako, biruin mo napakaliit, tip lang na kaso ano, tapos kapangalan niya pa. Nagpamasahe siya simula sa Rapu-Rapu hanggang dito, eh, halos 1/8 ang pamasahe niya papunta lang dito. Isipin mo 'yun, kung kukuha lang sana ng NBI, magkano ang NBI, 100 plus. Naabala pa siya ng gano'n gano'n kalaki ano, nang dahil lang sa mga walang kuwentang, bagay na 'yan. Kaya nga sabi ko napakahirap pala napakahirap ng, hindi ka mag-ayos ng iyong requirements. Kaya nga pinapayo ko sa inyo na mag-ano kayo na kahit every year ano, para malaman mo kung talagang clear ang pangalan mo. Napakahirap na, kasi nga napakaraming ano, napakaraming,
Ano ba naman ito? Ang kulit naman ito. Saglit nga lang. Saglit nga lang, sagutin ko lang ito. Alang hiya, Marites. Nawala tuloy tayo. Iyon nga, ano, mahirap yung mag, isipin natin na ano, 'no, isipin natin na wala tayong problema, malinis ang ating pangalan. Katulad niyan, oh, malinis ang pangalan niya. Ngayon anong nangyari? Yung pala may basura ng basura ng nakadikit sa pangalan niya, hindi niya nalalaman. Biruin mo, oh, 5 years, oh, yung hinahanap nila na tao at large. Oh, 'di ba? Magugulat ka na lang. Buti nga kamo yung isa na double murder is hindi pinusasan dahil bago lang at large pa lang. Wala pang binaba na warrant. Kaya ang nangyari, ayan, nagkandalit-silitsi ang buhay niya. Nagkandalit-silitsi gawa ng ayan, paalis na siya tapos biglang iyon na lang ang kulang niya na requirements, nagkaproblema pa. Hindi gano'n kadali kasi maghi-hearing pa, eh. Ihi-hearing pa pala 'yan, gano'n kasilan pala yung mga ganyan na kaso, mga buwisit na 'yan, 'di ba, ano, tapos abalahin. No? Kaya nga mag-ingat-ingat kayo. Pinakaano na rin 'yun, isa na rin 'yun sa pinakaano natin, ano, pinakadagdag sa identification yung mga gano'ng klase na ano, requirements, ano. Mama Annalisa, mega mega love shout out. Ay, nakalimutan ko na tuloy. Gian, Gian, nandiyan ka pa ba? Ah, Pidging Gian TV, Gian TV. Saglit lang, saglit lang. Sound check. Pidging Gian TV, Gian TV. Please call to the lobby, please. Gian TV, Gian TV. Please, please connect to the customer service, please. Ay, Mama Annalisa, good morning po. Good morning. Isipin. Good morning po, Mama Annalisa. Mega mega love shout out. Ay, ito yung ano, ano, ito yung naging pangkaraniwan. Kahit dito sa amin sa homeowners, ano, isipin mo, napakasimpleng valid ID lang, hindi makaproduce, no? Samantalang ikaw, gusto mong mamuhay ng matiwasay, tapos ID lang, hindi ka makaproduce. Kumbaga, protection yun para sa sarili mo, ano? Tapos yun lang na napakaliit na identification, hindi makapag-produce. Nasa US ka ba? But good. Ma'am Annalisa, para bukas po yun. In advance ko lang po para walang mauna. Ako lang parati ang nauna. Ingay mo kuya. Pidging GNTV, GNTV, please connect to the customer service, please. Sa Maritisan na yata. Ay, Michelle, wag kang maingay dyan. Yun na nga ang ano ko, yun nga ang naging problema, no? Isipin mo, yun na lang nag-iisang requirement. Tapos biglang, boom!
delayed ang iyong, pagnanais na matupad ang iyong pangarap sa buhay ano. Iisipin mo double murder pa ang naging kaso, walang hiya. Puwedeng daming maging kaso, double murder pa. Ayan na nga, nagpi-paging na nga ako, eh. Ayan, GNTV, please connect to the customer service, please. Ibang account pala yun nagpasok. Ano yan? Nagpasok ako. Sis Annalisa, anong ibang account? Lang yan, anong ibang account na yan? Dapat nagkuha ka ng bank account para ibang account. Iyon nga 'no, babala na rin ito sa lahat ano, lalong-lalo na yung mga yung mga may babalak. May mga balak yan mag-abroad ano. Huwag yung may mga balak na ano, mambabae. May balak mag-abroad, 'no? Dapat palaging up to date ang inyong mga requirements. Katulad niyan ano, buti nga kamo kahit papaano may mga ano tayo, kaya hindi tayo kumbaga, kumbaga nagiging kahit papaano nabibigyan tayo ng konting atensyon ano. Kumbaga yung 2 oras napupunta ng kalahating minuto. Paula! Kakadaldal ni kuya. Anong ibig sabihin nun? Kakadaldal ni kuya Dondon diyan. Mababato sa mukha yang ano yan? Ng mapanghing panty. Nasa under of imagination na naman ito si Master Paul. Master Paul, you are under of imagination na naman ano? Bakit naman mapanghimpanti pa naman ang naisip mo? Ang dami-daming pwede naman may igit na underwear. Mapanghi pa talaga. Sintabi po sa mga kumakain. Ayan, Sayani Creator. Good morning to you, my dear friend. From the part of the Middle East. Ayan, ayan. Makaluto na nga. Magngaw-ngaw ka lang dyan. si Ma'am Analisa. Ay, pasukan ba naman tayo, Ma'am Analisa, ng buisit? Biruin mo, ang dami-daming pwede naman sabihin na panting may igit. Ibiruin mo, mapanghi pa, pambihira. Mas deserve mo kasi visit ka talaga. Nawawala tuloy ako sa ano ko sa'yo, Master Paul. Ma'am Analisa, sarapan mo yung luto mo ha, huwag yung wiwi ang isabaw. Joke lang po. Ay nako, ewan ko dito kay Master Paul. Natututo ako dito sa kawalang hiyan. Ano ba ang topic? Pantino mo pa. Akalain mo ang ganda-ganda ng topic ko, Ma'am Analisa. Biglang pasukan niya ni Master Paul. Panira ng moment ito si Master Paul paminsan-minsan eh. Biruin mo, dami-daming mabanggit, mapanghi pa, pambihira. Ano yun? Wala nang kontrol. Ano yan? Ano daw? Ano yung gamit na pante na may nakadikit na pasador? Pambihira. Hindi yun pasador, Master Paul. Hindi yun pasador, pampers.
Akala mo lang pasador, Pampers 'yun. Bihira. At 'wag na tayong tumuloy doon sa topic na 'yun. Tapos yung Pampers pa, sabi niya, anong tawag niya? Ah, "This message is brought to you by Pampers na mapanghi." Pambihira talaga ito si Master Paul. Ay, Master Paul, tapusin ko na nga yung mga ano na 'yan. Ayun lang ano, with wings tapos sa'yo dumapo. Tapos pagtapon dito pa na ano 'no, sumampak sa kabilang muka. Pambihira ka talaga, Master Paul. Hoy! Tapusin na nga natin 'to. Ayos yung iyon lang yung ano natin ano, gusto kong gusto kong ibigay lang babala sa inyo ano, sa lahat ng aking mga solid na subscriber ano. Kahit nasaan man kayo. Oy, nandiyan na. Gian TV, please proceed to the lobby please. Gian TV is calling of Michelle Tugade, anak ng buset. Michelle Tugade is cooling to you. Oh, di ba? Ay, iyon. Ano ko lang ito sa inyo, no? Ito pa yung kapatid lang. Pangkaraniwan na yan. Sa totoo lang talaga, pangkaraniwan na. Dito lang sa amin, ano? Napakasimpleng valid ID, hindi makaproduce, ano? Pupunta ka lang sa SSS, pupunta ka lang sa PhilHealth, pupunta ka sa, tama, PhilHealth, pupunta ka sa barangay, mayroon ng mga napoproduce na ID yan, ano? Kahit man lang may mapagkakakilanlan sa inyo kahit papaano, ano? Gawa ng napakahirap napakahirap ngayong panahon, ano? Lalong-lalo na pag naglalakad ka sa gabi, ano? Napakadelikado na. Napakadelikado na ngayon kaya kahit papaano may mapagkakakilanlan kayo. May mga dala-dala kayong pangontra laban sa ano, kasi alam niyo naman ngayon parang ano na, parang bumabalik ng martial law, napakahirap ngayon ano. Kaya wag tayong sanayin na ano, wag nating sanayin na bahala na ano, wag wag tayong umabot sa gano'n na bahala na 'pag mahuli, 'no? Kasi sayang ano, katulad dito, may ordinansa dito sa amin sa Valenzuela, eh, kaya 'pag pagala-gala ito si Master Paul, madadampot talaga ito diyan, palaging nakahubad, eh. Tapos nalalaglag yung short, ang suot-suot pante. Biruin mo lalabas ng gate tapos palakad-lakad doon sa labas. Tapos nalalaglag yung short, yung suot na brief, sa halip na brief, pante. Napakahirap ngayon lalo na may mga ordinansa na tayo ngayon ano. Kung wala kang identification number, di yari ka. Lalabas ngayon komunista ka. Buti 'pag si Master Paul kahit hubad-hubad yan, madampot yan, akala nila foreigner. Biruin mo, pahubad-hubad tapos nalalaglag yung short, makita mo yung ano, akala mo brief, yung pala pante. Oh, 'di ba? Mapagkakamalan talagang foreigner 'pag mga ganyan na ano, 'pag mga ganyan na galawan. Oo, 'di ba? Kaya ano, ito babala ito sa inyo ano, itong isang ano, kung maaari every year i-update niyo yung inyong mga pangalan ano, baka may mga kapangalan na kayo. Paano ko paano ko makapag-concentrate sa pag-aano ko dito, nabubulol ako. Anuhin mo na ng anuhin yan para umano na.
Huwag mo ng patagalin, anuhin mo na ng anuhin, bilisan mo. Bilisan mo 'pag ano, para maano na, oh, 'di ba? Para matapos na yung inaano mo diyan. Ayun na nga, yung ano natin ano, yung mga 'wag nating pabayaan. Alam niyo para sa yung mga identification, para din yan sa inyong, kaligtasan. Pagdating ng mga kagipitan, ang hinahanap niyan mga identification, ngawit na nga ako, eh, buwisit. Pagdating sa mga kagipitan, ang mga hinahanap diyan identification, yung pagkakakilanlan mo. Paano kung wala ka, 'di ba? Eh, napakarami pa naman ngayon na masasamang loob. Gusto mo bang madamay ka doon, 'no? Eh, papaano kung halimbawa ano, nagkataon, nagkatakbuhan, nagkahulihan ng pulis, nandiyan ka ngayon, nasama ka, wala kang identification, wala kang pagkakakilanlan, 'di yari ka. Oh, kaya 'wag nating anuhin ano, 'wag nating, sanayin na bahala na si Batman ano. Palagi nating panatilihin na, ligtas ang ating sarili pagdating sa mga oras ng kagipitan. Oh, yung iba diyan mahihilig sa ayuda, ang hilig-hilig sa ayuda kahit ID hindi maka-produce. Oh, tapos 'pag hindi mabigyan, kasalanan kasalanan pa nung nagyaya, 'di ba? Ayuda lang, ID lang hindi maka-produce, 'di ba? Paano 'pag dinala mo doon, may ID ka ba? Mayroon. Oh, yun pala ang sadya, eh, ayuda lang. Tapos pagdating doon sa ano, hiningian ng identification, yung pagkakakilanlan, walang maibigay, yun pala walang walang ID. Oh, ngayon uuwi, luhaan, galit pa sa'yo kasi hindi sinama, 'di ba? Kaya 'wag nating sanayin ano, katulad na ano, naawa talaga ako. Biruin mo galing pa ng Bicol, yung isa galing ng Batangas. Anong araw siya umalis ng Bicol? Ah, isang araw, isang gabi ang biyahe niya. Pagdating dito puyat na puyat, lalakad pa, gagasto pa. Hindi naman po puwedeng hindi sila kakain, 'di ba? Oh, tapos ang gagawin pa, 'pag na-declare mo na doon na, ah, kapangalan mo lang 'yun, ide-declare mo, kumbaga lilinisin mo ang pangalan mo, eh. Pagkatapos pala nun, hindi gano'n kadali na 'pag pinasa mo sa korte yung iyong affidavit, okey na, bigyan ka na ng clearance, hindi pala, maghi-hearing pa kayo. 'Pag nagkataon na may problema pa yung identification mo, may pagkakaiba, hindi tugma-tugma yung address, baka magdalawa, tatlong hearing pa, 'di papaano ka kung nasa probinsya ka, 'di ba? Ubos ang oras mo, oh, 'di ba? Eh, kung buti kung 'pag ano, kumpleto lahat yung requirements mo, isang hearing lang. Eh, kung nagdalawa or nagtatlo, nag-apat, hangga't sa primary suspe ka na, 'di ba? Kaya napakahirap. Kaya ang maipapayo ko sa inyo ano, yearly, dapat yung i-renew ang inyong mga lahat ng mga nag-e-expire na identification, gawa ng para sa inyo 'yun, hindi para sa iba, para sa inyo 'yun, proteksyon niyo 'yun, 'no? At least nababantayan niyo ang inyong pangalan na napakalinis. Katulad nung ano, 10 years siyang hindi nakakuha ng NBI. Ngayon nung kumuha siya, nagulat siya, may kapangalan na, double murder pa ang kaso. Oh, eh, siyempre sama ng loob niya, naka-sit up na lahat, tapos sa isang iglap lang napunta sa wala yung ano, 'di ba? Ay, Master Paul, tapos ka na ba diyan sa kakaano mo? Oh, ano ka ng ano, hindi pa maano, hindi pa lumalabas yung ano mo kasi hindi pa naaano? Oh, ano ka, ngawit ka ngayon. Kaya bilang bilang ano 'no, bilang, ikaw ikaw ay responsableng mamamayan, 'yan payo ko sa inyo, huwag niyong pabayaan na maging
Ano, kasi hindi mo alam, palakad-lakad ka na diyan, suspek ka na pala 'no? Magulat ka na lang, bigla ka na lang pinusasan, yun pala kapangalan mo lang pala, 'di ba kahihiyan mo pa rin yun. Kasiraan yun, yung iyon lang magkaroon ka ng pangalan, napaka-ano nun kasi nakadikit na yung pangalan na yun sa'yo, eh, 'di ba? Kapangalan mo na yun, eh. Buti kung ang kapangalan mo si Donald Trump na kahit inaambos palaban, oh, 'di ba? 'Di ba kilalang-kilala. Ibig sabihin makapag-decide kaagad yung husgado, "Ay hindi yan kayang gawin yan gawa ng napakarespetadong tao na yan." Eh, tayo, respetado tayo saan? Sa kangkungan. Sa kangkungan tayo respetado. Oh, magdala-dala ka pa ng pangalan 'di lalo kang pinusasan. Kaya nga payo ko lang sa inyo 'to, yung payo lang naman nasa sa inyo naman yan. Kumbaga pag-isipan niyong mabuti kung tama ba ang gagawin niyo 'no. Isipin mo, pagdating ng Sabado bibili ka ng isang kahon na Red Horse, tapos sa NBI clearance lang 1 a year hindi mo magawa 'di ba? Proteksyon pa sa sarili mo 'yun ano. Kaya 'wag nating ugaliin. Kaya kahapon nag-renew na rin ako para sigurado baka mamaya sabi ko, may kapangalan na rin ako, madali rin ako. Sabagay 2 years ago lang yung ano ko, 2 years ago lang yung aking NBI nag-expire. 2 years ago lang kaya ayan, naano ko, malinis, malinis. Oh, 'yan 'di ba? Kahit papaano magkaroon man ng problema o kailangan pa ng, secondary ID, o puwede kong ipakita 'yun, 'di ba? Kaya ang hirap ng mga ano, dito lang sa amin, dito lang sa homeowners ano, iilan-ilan lang dito ang miyembro, 400 plus lang pero ang hirap-hirap 'pag maipo-produce kaming ano, kasi kahit ID wala. Hirap na hirap silang mag-produce ng ID na pagkakilanlan. Kaya sa halip na magproseso na kami dito ng titulo ng lupa, wala. Hindi kami makapagproseso kasi yung iba hindi maka-produce ng ID. Hi, Lods Abaw, good morning. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning kay Lods Abaw. Oh, 'di ba? Ang ating idol na napakalupit. Ayan, napakalupit taga diyan sa Hong Kong. Ayan, good morning kay Lods Abaw. Ayan. Lods Abaw TV. Ayan, good morning sa iyo, Lods Abaw. Ayan, si Master Paul, nandiyan lang yan Lods Abaw. Hindi niya maano-ano, hindi niya matapos yung inaano niya kahit anong-ano na siya. Gawa ng kung ano-ano pang inaano niya, eh. Hindi matapos-tapos yung kanyang inaano. Nangawit na daw siya, oh. Nangawit na daw sa kakaano. Hindi maano-ano kasi hindi natatapos yung inaano niya. Hmm, saan ka pa? 'Di ba? Nakuwento ko nga Lods Sabaw, 'di ba napakahirap ng mga kulang-kulang yung identification gawa ng ang hirap ng ano, agoy, agoy yung ano na naman na 'yan, ano na naman ano hindi mo pa rin maano, hindi mo pa rin nakuha Michelle, alang hiya. Hmm, paging natin uli. Paging natin. Paging GNTV, please proceed to the customer service, please. Ayan, nananawagan po si Michelle Tugade, siya po ay nawawala. Nawawala daw siya, nawawala, nawawala, nawawala. Puntahan mo daw GNTV sa labi, si Michelle Tugade, nawawala daw siya. 'Di ba? Hindi nga maano-ano ni Master Paul kasi hindi matapos yung inaano niya. Ano ng ano, hirap na ngawit daw siya sa kaaano niya.
at, yan na nga. Ayun, babala sa inyong lahat ito, yung ating topic ngayon ano, babala sa inyong lahat na kung maaari kahit hindi 1 year, every 2 years, para din ito sa ano, para din ito sa proteksyon niyo, kaligtasan niyo. Kasi hindi niyo alam baka mamaya ang hirap ano, ang hirap. Lalo na yung ano, takot na takot yung taga Batangas. Isipin mo double murder, 'no? Eh, kung nagbaba na ng warrant yun, pagkuha niya ng NBI, yari siya. Iho-hold ka iho-hold kaagad siya doon sa loob. Nasa lobby area na ako boss, doon naghihintay. O yan. Michelle Tugade, calling Michelle Tugade. Lods Abaw is waiting to the customer service please. Mali pala. Lods Abaw is waiting to the lobby please. Di ba? Kaya minsan ano, kahit hindi kayo every 2 years, para protection na rin sa inyong kasarinlan, protection na rin sa inyong sarili, no? Kasi naawa talaga ako yung taga Batangas. Alam mo kung bakit? Ang kaso ng kapangalan niya is double murder. Samantalang nung panahon na 'yon, saktong nasa ano siya, nasa multinational company kasi ang pinapasukan nitong taga Batangas. Kaya siguro inisip niya na safety siya. Yung ano 'yan, yung ano na 'yan talaga, oh. Ano na naman boss. Oo nga, eh, ito si Master Paul, eh. Kung anong pinag-aano diyan, eh, ano ng ano, eh. Kaya hindi tuloy ako makapag-ano dito ng ano, eh, gawa ng, siging ano nito ni Master Paul. Buwisit talaga 'yan si Master Paul, eh. 'Di ba? 'Yun lang ang ano natin ano, 'pag, ano tayo ng ano, 'wag nating anuhin kasi inaano talaga, eh. Oo. Marami din ang ano, kaya nang aano, waiting na ako sa room 69 Boston, 'di ba? 'Yan, Lods Abaw is waiting to the room 69, 'di ba? 1969. 'Di ba? Napakahirap, room 69. Lamig 'yun, kalamig 'yun. Audrey, tawag ka ni Michelle. Michelle na Marites. Ewan ko diyan kung anong litis na naman yan na Marites. Magma-Marites yata 'yan. Puntahan mo puntahan mo daw siya, Audrey Nicole. Audrey Nicole as Gian TV, 'di ba? Audrey Nicole na beauty gamay. 'Di ba? Gamay lang, gamay. Ang ita-topic ko sana Lord sa Abaw yung ano, pero ito ang inano ko kasi importante ito na babala sa ating mga kababayan ano. Saka yung mga ID, huwag kayong mahiya na ano, i-produce niyo yun para sa inyong sarili yun. Para in case man na magkaroon kayo ng problema, marami kayong pagkakakilanlan. Hindi yung basta-basta na lang kayo magpabaya na lang kayo diyan ng ano, pabaya na lang kayo diyan habang buhay kayo na parang lumalabas kolorom kayo, no? Sayang ang mag-ano tayo ng inyong pagkakakilanlan lang, lalo na yung mga simpleng mga ID na yan, ID ng barangay, NBI, police clearance. Ready kayo kasi may mga panahon na kailanganin niyo yung pandepensa para sa inyong sarili ano. Katulad katulad ngayon, iyon nga yung sinamahan natin. Nagkaproblema, galing pa ng Batangas o di nagkandalit-silitsi ang kanyang mga plano sa ano, hinaharap, 'di ba? Sa
hindi niya naman ginawang krimen. Buti nga kamo nung panahon na ano, yung panahon na nangyari ang krimen is nasa multinational company siya nagtatrabaho. Kaya na-produce na naman yung mga payslip na ibigay niya, payslip para makita na talagang 1 linggo siyang nagtrabaho doon. Kaya nga, sakto na nagkaroon ng panggabi pa siya. Kaya malaki ang ano niya, malaki ang ano niya. Kahit na hindi siya, 'di ba? Oras na ginugol, oras na nilaan doon. Biruin mo nagbiyahe pa siya galing ng Batangas. Yung isa galing ng Rapu-Rapu Albay. Problema. Nang dahil lang sa lost identity. O, 'di ba? Kung sa tigulang, lost memory. 'Di ba? Simpleng ano lang, simpleng paalala lang ito para sa ating mga kababayan na binabalewala ang kanilang pagkakakilanlan sa kanilang sarili, ano? Tapos ang mangyari pa, magbigayan ng ayuda, dinala mo siya doon kasi bigayan ng ayuda. Ngayon hiningian ng ID, walang maibigay. Bandang huli, ikaw pang masisisi kasi ang haba niyang nakapila doon tapos hindi makakuha nang dahil lang sa kulang ka sa ano, kulang ka sa identification, kulang ka sa kaalaman. Oh, hindi nag ano ang hindi ka mapag-ano ng impormasyon, hindi ka mapagpanood ng mga nangyayari sa paligid, 'di ba? Mahirap 'yun kaya 'wag nating sanayin na gano'n. Sanayin natin ang ating mga sarili na ano, kahit tayo ay disiplinado, kailangan may mga akibat 'yun kasi sabihin mo pwede mo naman ipagyabang, disiplinado ako pero 'yun pala ikaw ang laman ng barangay, 'di ba? Oh. Katulad dito sa may amin, araw-araw walang ano na hindi sila na barangay. Minsan pagitan 3 araw andiyan na naman ang barangay. 'Pag hindi pa nakakaya ng barangay, pulis pa. Hindi man makuha-kuha kasi nasa loob ng bahay. Oh. Sila-silang pamilya. Tapos magdidemanda, hihingian ng ID, walang maipakitang ID. Oh. Anong gagawin mo? 'Di ba? Kayo na ang laman ng barangay tapos magdidemanda pa. Tapos simpleng ID hindi makapag-produce. Kuya Dundun, wala pa rin. Kuya Dundun, wala pa rin. Sabi ni Miss Silyon. Ano mo, tawagan mo. Nandyan yan sa Kamaritisan, kagigising lang yan. Kabisado ko yan. Ito ang oras ng gising niya eh. Oh, sabihin mo lang kanang buo ta na gamay. Where are you? Oh, di ba? Oh. Audrey Nigol, buo ta na gamay. Where are you? Oh, di ba? Sasagot ka agad yan niya. Sasagot ka agad yan. Nakakadami na akong tawag. Nasa Maritisan yan. Huwag kang mag-alala. Oh. Kasi nag-ano siya, nag-Gian. Nagtamsak siya kanina, Gian eh. Unang-una siya eh. O baka lumabas yan. Nandoon nakipagmaritisan sa labas. Iniwan yung kanyang mga gadget diyan sa loob ng bahay. Hindi mo naman pag sinagot ka nung anak nun, hindi mo naman maintindihan yun kasi English yun eh. Parang galing yun ng ano eh. Parang galing yun ng pugyot na bansa yun. Ano yun? Yung pugyot. Pugyot. O, di ba? Na bansa. Pag sumagot yung anak nun, English spokening. Di mo makausap yun. English yun. Magaling mag-English. In English nga ako eh. Buti na lang marami akong nakatago sa baol na English. Kaya napalaban siya sa akin. Ang galing ng bata mag-English. Ewan ko kung ano diyang ginawa ni Mishi. Ni Audrey.
Siguro dinala sa US yan kaya gumaling mag-English. Ay, meron na lang tayong 10 minutes bago tayo magpaalam ano. Yan, yan nga yung ano natin na 'wag nating ugaliin na basta kilala ka sa mga kapitbahay kahit anong valid ID hindi ka mag-produce. 'Wag niyo pong ugaliin 'yon. Ugaliin niyo po na palagi kayong mag-prepare para sa inyong sarili, 'no? In case man na magkaroon kayo ng problema, may pagkakakilanlan sa inyo, 'no? Kaya 'wag nating anuhin, sabihin sabihin mo, "Hindi ko naman kailangan 'yan kasi, hindi naman ako hinihinga ng ID doon sa trabaho ko, hindi naman ako hinihinga ng ganito." Kahit na po hindi kayo hinihingian, mag-prepare po kayo. Kasi for emergency purposes, mayroon kayong magagamit. Kaya nga ibigay ko na naman halimbawa, yung dito sa amin, sa halip na ma-process na yung mga titulo ng lupa, hindi ma-process. Gawa ng naapektuhan ng dahil sa iilan lang. Kulang ang pagkakakilanlan. Mga supporting document, kulang. Hindi nila ma-produce. Tinuturuan na, hindi namin alam kung ginagawa ba or hindi. O, di ba? Sayang ang panahon. Nakakadisturbo ka ng iyong kasamahan sa pamayanan, 'di ba? Sabi nga lalo na 'pag ang pamayanan ay yumayabong, maraming pangangailangan 'yan. Oh, papaano kung hindi ka maka-produce doon sa hinihingi para ma-produce na ang pangkalahatan, hindi ka napipinding, nagkakaroon ng problema yung mga kasama mo nang dahil sa'yo, 'di ba? Lumalabas, nagiging pabigat ka kaya 'wag po nating ugaliin na ano, identification kahit barangay ID, police clearance, NBI clearance, pero ang payo ko para palagi kang malinis, NBI clearance kasi nasisilip 'yan 'pag ano, may mga problema ang iyong kapangalan ano. At least na, ah, napigilan mo yung ano, sa mailatag mo sa sarili na, sa husgado na ikaw ay isang malinis na tao, marangal ang iyong pangalan, 'di ba? Eh, kung wala kang ano, identification, ngayon ka palang magpo-produce, wala kang kaalam-alam, o di yari ka, kulong ka. Tapos mayroon na palang warrant of arrest yung iyong ano, yung iyong, kapangalan. O papaano ka ngayon? Interrogasyon pa lang, napakahaba na yun, napaka-risky na yun sa'yo kasi ibang mga tanungan pagdating sa mga alam mo naman ang mga military puro saywar yan, eh. Kumbaga hindi yan magtatanong sa'yo ng mga alanganin. Magtatanong yan sa'yo yung wala wala kang choice kung hindi ang sagot mo oo or hindi, 'di ba? Katulad ng mga ibang congressman diyan, tinatanong na nung isa, tatanungin niya pa, tapos tatanungin niya pa bandang huli siya pa ang bida-bida, 'di ba? Oh, 'di ba bida-bida, oh. Magsusuna na naman, nasaan na yung ₱20 ang kilo ng bigas? Oh, 'di bida-bida nga. Oh, anong ibibida mo ngayon? Anong ihaharap mo doon? Anong i-aano mo o nagkatotoo na yung ₱20 ang kilo ng bigas. Simpleng-simpleng bagay kayang solusyonan, presidente siya, 'di niya masolusyunan. Oh, 'di ba? Nanghalik pa tuloy. Walang hiya, nanghalik pa tuloy, 'no? Oh, isipin mo magsusunan na. Nasaan na yung ₱20 ang kilo ng bigas? Nga. 'Di ba? Dapat ang ginagawa dito ganito, eh. Oh, 'di ba? 'Di ba? Dapat ganyan ang ginagawa diyan, eh. Hindi niya ginagampanan ang kanyang panunungkulan, eh. Gano'n ulit. Ang hirap nun ano? Isang taon na naman wala, nga.
Walang ano, kaya nagagalit na ito si Lord Sabaw, eh. Walang pagbabago. Oh, simpleng-simple nga, simpleng-simple lang. Utang na namimigay nga ng libo-libo sa tupad-tupad na 'yan. Oh, 'di para matupad 'yan, 'di itigil mo ang tupad na 'yan, ibili mo lahat ng bigas 'yan, gawin mong 20-20, gano'n din 'yun, eh. 'Yun din naman 'yun. Oh, kahit ₱5 kaya mong gawin ₱5 ang kilo, eh. Isipin mo namigay yung suna nga lang ₱10,000 ₱10,000 per head. O 'di wow sa inyo lahat, kung tinipid niyo 'yon, oh, ginawa niyong ginawa niyong 1,000 per head diyan sa kainan diyan sa ano, Kongreso. Oh, bakit anong masama diyan? Ang importante may nginunguya kayo diyan habang nagdadaldal ang ano diyan, presidente natin. May nihigop-higop kayong kape samantalang yung iba wala nang mahigop kahit sabaw, 'di ba? Eh, kung ginawa niyong tagsa 1,000 per head, oh, budgetin niyo 'yan, 1,000 isang ulo. Samahan niyo yung kapeng barako para magpururot yang mga 'yan diyan, 'di ba? Oh, tapos yung 9,000 ibili mo ng bigas lahat 'yan. Ibenta mo ng tag ₱15 ang kilo ng bigas, o 'di nalagpasan yung pangako niya. Oh, kahit makabenta ka diyan ng 3 araw, mag-agaw, magpila-pilahan sila diyan sa 15. 'Pag natapos 'yan, 'di tapos na, at least naipakita mo na nagawa mo. Oh, 'di ba, bida-bida. Ay naku, tapos ngayon ang tinututukan niyo puro pulitikal, layo-layo pa, eh. Nagpe-prepare na kayo sa pagka-presidente kasi hindi ano yung tawag nito, people initiative. Eto, magtrabaho muna kayo. Biruin mo sa 9,000, ilang ilang sako 'yun, o 'di 9,000 kung sa tag 1,000 ang ang 25 kilos kung tag 1,000, eh, tapos ipamigay mo. Hindi ipamigay kasi kahit papaano makakabawi 15 per kilo, eh, 'di ba? Eh, kung 45, di 35 lang nawala sa'yo, at least nagawa mo. Gano'n din naman binibigay mo sa tao, inaayuda, oh. Ngayon ang ginagawa lang pagkatapos pagkakuha nung ayuda, nandoon sa sugalan, nandoon sa bingguhan, tapos ngayon sisisihin kayo na hindi natupad yung ₱20 ang kilo ng bigas. Oh, nabigyan na ng ayuda yun, tapos kayo pa ang kalaban. Walang hiyang buhay na 'yan. 'Di ba Lord Sabaw ano, 10,000 per head. Panoorin mo doon kay ano, kay Jojo de Guzman. Kinuwenta ni Ted Filon. Oh, si Ted Filon ang nagkuwenta niyan, hmm. Sa 2,000 na dadalo sa 20,000,000, tag 10,000 ang isa. Isipin mo 'yon, eh, kung binadgetan mo ng tag 1,000 yung 2,000 na 'yon, di 200,000 lang. 2 milyon lang pala sa 2,000, o di 2,000,000. Tapos bilhan mo ng kape, yung kapeng nakakapagpapururot, bilhan mo 'yan, painumin mo ng painumin diyan habang nagdadaldal ng panibagong kasinungalingan, oh, 'di ba? Ay hindi pala kasinungalingan, panibagong pangako pala, ayan. Koreksyon po, koreksyon, panibagong pangako pala, 'di ba? Oh, para mapatunayan niya na totoo sinasabi niya, 'di siya namigay ng ayuda diyan, tag 1,000 binadgetan niya ng ulo, tapos ang binadgetan niyan 1,000 ang isang dadalo diyan, o 1,000, 'di bili ka ng barakong kape. Yung hindi pa nakakainom nun talagang,
liligwak-ligwak ang tiyan mo, dahil masarap, matapang na barakong kape. Oh, painumin mo ng painumin hangga't sa magpururot yang mga yan diyan habang nakikinig ng ano diyan, pangako na naman. Tapos yung the rest nun 9,000 ibili mo ng bigas. Oh, ibili mo ng bigas lahat yan, tapos ibenta mo ng ₱15 kahit papaano makabawi. Magkano ngayon ang pinakamurang bigas? 52. Ibenta mo ng ano, 'di may ano pa 45. Kung ibenta mo ng 15, 47, 'di ba? Oh, ano pa, 'di ba? 'Di laking tulong, nalagpasan mo pa kung ibenta mo ng 15 kahit ₱10 kaya mong i-ano, eh, ibenta yung bigas kung gugustuhin mo, eh. Oh, nagbigay ka nga ng 10K na ayuda, hmm, nagbigay ka ng financial assistance na 2,000 kahit walang sakit, 'di ba? Pinagbibili niyo ng bigas lahat 'yan, bininta niyo ng tag 15, 'di nalampasan niyo. Ang ganda ng ano niyo ngayon sa sunan niyo, wala, nganga. Oh, ang problema puro pabida, ayan ang kinalabasan bida-bida, parang si Jabe, oh, 'di ba? Ayan, magpapaalam na po tayo 'no, maraming salamat sa lahat ng dumaan ano, lalong-lalo na diyan kay Lord Sabaw ano. Maraming salamat Lord Sabaw dahil, tuwing live ko nandiyan ka 'no. Maraming salamat sa'yo. Idol talaga kita Lord Sabaw ano. Oh, galing. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa lahat ng sumama, sa lahat ng sumubaybay, sa aking mga solid na subscriber, sa Team KTV, ayan, sa Team Buset. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa buwisit kong master na si Paul Donisa Official. Yung isang busit pa na si Michelle. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At kay Mamay Mercy Calunod, ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Mapagpalang gabi. Peace out.